Awanin na pas. Ay, bakit? Awanin na pas ako. Apay, kamanaray ka man lang ti naka. Ganti bakit ninyo nabasa? Luhurtan. Nak, apay man, Basa pero. nyamot ti kinakasot ti utek mo. Gago! Linong ko. Mga mabasa. Ka, Nabasan sa magatang. Luhurtan. nyamot pinangapatid mo tapayong mo. Tama na yung nabasa magatang eh. Ang mo ginamit tapayong mo, lagi ginamit ta utek mo. Kaya, Pinag-utek atan. hindi nung ko magkastan eh, tatluhan nga mabasa. Di problema, nabasan sa magatang eh. Ay, ang mo kahit mabasa tapayong mo. Well, Anya usar na day ta. tayong. Oh, inya ti usar ti payong. Kaya nang i-display siguro. Ang mo lang ang ginamit ta payong mo. Ang mo pa'y ginamit ta utek mo. Ang mo lang ang ginamit ta payong mo. Ang mo pa'y ginamit ta utek mo. Pinag-utek atan. Abang bagay. Sungahang tunod din sa piman. Ato, kaya. Baka makaungit kang tamahin. Kapit ta makaungit ha. Kaysa kasakit ka dita. Baka maperde, nung kanya mo. Ay, apo. Ano nga pinag-utek datan? Ang tudo lang nga ro din, hindi ka pa'y lagpayong. Hindi kaya mo, kasakit ka. Kaya magmait nga payong mga kanay. Isang word na payong, kagamitin lang tudo. Hindi malay mo ay baka ungit kang tamahin yung magani. Ay, apo. Namamisa mo magkagamitin ka utek mo. Doon din, Duwa-duwa ta ulong. Aw man natin magamit mo, uri na isa. gamitin to. Pagka nakamang mata-utek mo, Dagat nagtatapa. Sumakan. Gago!